baya. Ano, long hair. Long hair na. Sa Pilipinas, di ba siya makakuha ni Ken? Pag-iwan man yan to. Long hair na kaya. Katuwet mo sa mga kakuan niya, sa mga ka-officer niya. Mga taga-mangga. Ngayon kami bisita. Hello po. Pag-vlog ko ka din. Makita ka din worldwide. Ayan, si Kuya Ismael, si Tita Joy. Ayan, kain na po kayo. Kain kayo na pagkain pa ng Norwegian. Ang ganda na naman. Hello. Ayan, si Kulot Tulog. Hello baby, Italiano. Sabi ko Italiano. Sige, para bura man ka di kita. Dali, nakay na kasi. O, dali. Sabi ko, pag-iyan natin. Ayun, di naman si baby, oh.